very high. Ayun guys, enjoy lang guys. Oh, ha? Saan? Oh, diba? Bongga. Sige, pagkatapos dito. Ayan guys, yan ang kagandahan guys ng Saudi. Oh, yan. Nakikita mo yan guys sa labas lang. Pag nandito kami sa rooftop, ayan. O, di ba? Alas 5 Gs na dito pero medyo madilim na siya kasi winter nga ngayon. Yan. O, di ba? Charot, kunyari nakalabas. Nasa rooftop. Tangke. Yan. Lagi pa more. Yan ang mga kapitbahay namin guys. Grabe, ang lalaki ng mga bahay. Grabe, kaya pag isang katulong lang dito guys, nga mamatay kayo. Mamatay kayo guys, oy. Ayan ang kapitbahay namin. Tumayo kami dyan kasi meron madam. Ay, ginawa marimar. Oh, diba? Parang namin kami nagagala guys. Nasa taas na lang. Pagkabi Maria, maganda Maria. Nasa taas lang kami. Sige mamay. Hindi, basta pag free tayo, puno tayo. Diba? Para kaming nakaliwaliw na sa labas. Pero, nasa taas lang kami. Nga. Yan guys, yan lang. Na-share ko lang. Sarap mag-selfie dito guys sa labas. Oh. Sana dito na sa labas. Masarap pala talaga sa labas. Para din kami nakalabas. Kaso, nandito lang kami sa taas. Hindi kami makaliwaliw. Hanggang dito lang din. Pero maganda yung nakalabas ka na parang nandito lang sa may ano. Ganon. Intindihin nyo na lang yung sinasabi ko. Ayun guys. Oh, nandito na naman kami guys. Hindi pa kasi natapos. Yung kalahati lang natapos namin kahapon. Dito hindi pa. Yung banda doon, tapos na. Kapagod kaya. Yung kalakay ka ng kalakay. O, diba? O. Yung mga nagdil sa labas, tapos ayan, yung mga ano ng aircon. Yun na guys, magtatrabaho muna ako ha. Bye! Lahat yan bagsak sa baba. Tapos yung nanay naman namin tipid sa tubig, ayaw niya maglaro kami ng tubig, kaya pinagawa niya ganito. Sabi niya para daw hindi madumi sa baba pag umuulan. Linisin daw dito. Yan. Oh, dito kami sa pinakadulo, tapos na dun sa bungad. Baliktad kami, ano? Inuna namin yung bungad, tapos yung dulo. Hindi pa. Yan guys, tapusin lang namin na.
dito guys. Ayan. Tapos na yan. Crab. Ikabok. Gabi na. Pagkalasing ko mahigit. Pagkalasing ko yan. Hanggang dun. Paikot na guys. Paikot. Ulan pa naman yun Inabot na namin kami. Doon kami papunta. Palabas kami doon sa Tuloy. Malinis na. Wala na ang lahat ng moment. Bye na guys. Thank you for watching. Ano nga tawag dyan, Mary? Alikabok. Yan yung mga alikabok sa loob. Buhangin ba? Hindi buhangin. Basta alikabok.